Ayan, meron pa siyang mga taba-taba. Coke! Harap. One, two, three, go! What is up, guys? Okay, so for today, tayo ay magmumukbang ng street foods again and again. So, ayan, itong street food na to is, ito yung tinatawag na Bopis, dos tres. Tama ba? Tapos, ito guys, alam ko is, ito yung laman loob. Tinanong ko kasi to, ito daw yung laman loob. Ayan. Dati, 2 pesos lang to, pero ngayon, 3 pesos na siya. And nung naabutan ko din, ito is 5 pesos lang, pero ngayon 6 pesos na siya. Ayan, mga laman loob daw to. Tapos, meron mga taba. Ayan. And meron ako ditong kanin na meron pang tutong-tutong. Gusto ko yung tutong, guys. Masarap yan. And etong sauce, sobrang gusto ko tong sauce na to kasi ito yung manamis-namis. Tapos, pinaghalo ko na yung maanghang at saka yung matamis. Iisa lang naman daw yon, yung isa nga lang meron lang daw sili. And syempre, meron ako ditong Coke! So yun guys, kumuha na kayo ng pagkain nyo at sabayan nyo akong kumain. Oh, yes. And syempre, magkakamay lang ako. Lipat muna natin to dito. Okay, game. Unahin ko tong laman loob. Ayan, meron pa siyang mga taba-taba. And tutong. Alam nyo guys, yung kasagsagan ko ng crave dito. Halos araw-araw bumibili ako nito after ko ng OJT. And alam nyo guys, yung nangyari sa akin. Sumakit yung tiyan ko. Alam nyo guys, kung kakain kayo nito, yung as in sobrang konti lang. Tapos dapat bihira lang. Kasi no, yung inaraw-araw ko talaga, grabe guys. Sumakit talaga yung tiyan ko. Sumasakit yung ulo ko, tapos nilagnat pa ako nun. Kasi, ang totoo naman talaga, hindi naman kasi talaga ito malinis. Pero masarap. Oh, yes! Coke! Guys, etong Bopis, anong parte to ng baboy? Sabi kasi ni Love, eto daw is baga. Tama ba guys? Harap. Masarap talaga yung madudumi guys. Imagine 3 pesos lang to. Tapos before 2 pesos lang. Ilang piraso lang nito, meron ka ng ulam. Diba? Masarap kapag medyo maanghang-anghang. So, sana, mamaya, wag sumakit yung tiyan ko. At nakalimutan kong bumili ng Yakult.
Sarap. So, kapag kakain kayo nito, guys, after nyo kumain, mag-Yakult kayo. Puro taba. Hindi siya taba. Balat. Kasi medyo makunat siya. Tapos parang meron siyang mga buto-buto. Siguro ano yun, mga part ng tenga. Gusto ko yun. May mga buto. Ang chewy. Bakit kaya ang sasarap ng bawal, no?
Kita nyo guys? Puro ano yan, puro siya balat. So, itong mga bilog-bilog, ano siya? Parang bituka siya, no? May matigas, parang buto. So, cartilage pala siya. Baka part pa rin ng tenga. Last one! So, yun, after this, since wala ako nabiling Yakult, hahaluan ko na lang ng dasal na sana huwag sumakit ang aking tiyan. Meron pa tayong amos. So, yun lang guys. Sana isinabayan niyo akong kumain at sana inabusog kayo. So, yun lang guys. I hope you guys enjoyed this video and give me a thumbs up. And guys, huwag niyo akong kalimutan i-follow sa aking mga social media accounts. So, yun lang guys. Bye!